my God. Yung ano. Ayan. Finally. Masabaw siya. Mukbang is ano, real. Nakostoy. Sorry. Nakostoy pick up na rin yun, guys. I want the art-arty. I want the juicy. I want the feelingera. Dapat bonggang-bonggang pagkain para malasap, ma-feel mo yung kinakain mo, walang art-arte nga. Oh my gosh! Paano ba ito i-open? Mga ganun. Mga Pilipino talaga. Ang dapat mong gawin is i-feel mo. Ba?